napaka-tumal ngayon ng benta, tapos may nangungupit pa. Kulang pa yata. So ang kagandahan kasi dito sa tindahan namin, chinachat na lang nila tapos pinapadeliver. Alright, so ito pala yung dideliver natin at ang babayaran nila ay 171, tapos sinabi na rin na 500 pala yung pera nila, so sakto nakaabang na yung sukli. Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada, at muli tayong magbabalik sa ating Buhay May Tindahan vlog. So ngayon, update lang pala tayo ngayon dun sa last na in-upload natin, dahil mayroon yung nakuha natin na noodles kung saan ay ilang araw na lang ay mag-expire na siya. So ang ginawa pala namin, ito yung update natin. So late na to, late na itong upload na to. Bali May 22 tinanggal na namin dahil ang expiration nito ay May 23. So bali ang natira na lang pala dun sa hindi namin nabenta ay 6 na piraso. So yung 4 ay kinain na namin dahil pwede pa naman, tinexman namin pwede pa naman. So kami na lang yung kumain, tapos binayaran namin itong noodles na to, Umi, para naman hindi malugi yung tindahan. Tapos ngayon ay mag-a-update tayo dun sa tindahan mga kalabarkada, no? So napaka-tumal ngayon ng benta, tapos may nangungupit pa. Uy, babayaran ko to. Saktong-sakto, may nangungupit eh. Hoy! Bayad yan, bayad. Bayad. So, ito yung update natin sa Buhay May Tindahan. At napaka tumal ngayon ng benta. Siyempre, tag-ulan na. At silipin natin dun sa labas kasi nagluluto ngayon ng cheese stick si Mrs. Lutuin ko pa? Lutuin mo pa? At may bisita pala kami, si Ate Lenny. Grabe siya. Ang manager. Yes. Ayun yung kanyang mga trabahador. Na rain or shine, nakasilong pa rin. Huwag ka ng plastic. Plastic yung may bitbitan doon. Plastic. Shout out pala sa kanila, Dino. Na gumagawa ng bahay nila Ate Lenny. Alright. Malit malaki ba eh? Nakita na yung machete mo. Wala yung plastic bag. Machete nilang dalawa na kabubo. Tignan natin yung niluluto na cheese stick. Cheese stick. Maglagay ka di 12. 12. Po, ilagay mo dyan. 12. Ito na yung ano, yung nabili natin. Hindi ko pa ginagamit sa akin. Gamitin mo dati? Ay, ito na lang ba yung siopaw? Hindi, meron pa sa ilalim. Punta na lang. Saka na lang pag napag-aralan kong magluto ng puto. Kasi ito ko nilagay. Oo. Ang sayo. Legit lang ganon. Cheese stick. Sige na, be. Lagyan mo ng 12 sa ano. Bigay mo na doon kila, ano. Ani. Kalabar. Ani, be. Ay, doon pa oh. Oh, sa loob. Ay. Sa nagsusugal yung mga yan. Kaya ano. Hindi nila maharap na lalabas. Ganda talaga pag yung nakikita mong niluluto natin, Len. Tapos ganun siya mainit na kainin. Cheese stick, siopaw, saka palamig kompleto. 2, 4, 6. Ilan na yan? Oh, nalito na. Hindi na alam yung bilang. Oh, sige. 6. Oh, anin pa. 6 na piraso yan. Kasi 12 sabi yan. Basahin muna natin ba? 12 nga. 12 siopaw. Bala na. Nung ano, minsan nagtinda ko ng siomay dito, kasi nga ba yung stock dyan sa ref na
Sabi ko, iluto ko na nga to. Hindi ko Alright, so yung mga kalabarkada na. So magde-deliver tayo. Pero dyan lang naman sa may malapit. At 12 na siopaw yung order ng kapitbahay namin dyan. Malapit lang naman. kukunat. Kinuha na ba lahat yan? Hindi, meron. Kulang pa yata. Meron pa sa ilalim yan. 3 layer yan. Ba't yung sa akin hindi ganito? Parang ganito lang yung sa akin. Gising-gising si Mrs. na nag-aasikaso dito sa labas. Ano, te? Binuksan? Oo. Ah, meron pa. 3 layer pala yan, no? Nakaubo-ubo ako. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 12. 12. Yan lang, saka yung cheese stick. Maambon. Ay, oo. Bali, sayang pala kahapon. Hindi tayo nakapag-vlog. Bali, naghakot paninda pala kami kahapon. Kaso, hindi ako nakapag-vlog. Gawa nga nung tag-ulan kasi. Ulan. Eh, hindi naman pwedeng isabak sa ulan tong cellphone. Kaya, hindi natin na-vlog yun. Makikita nyo naman, no? Basa pa dun. So, napakalakas ng ulan kahapon. At ito pala yung mga alaga natin, no? Si Red, Black Wave. So, gagamitin natin pang deliver si Mio. Tapos yun, nakatambay si Raptor. At napakaputik na. Alright. Sus, ayaw na ayaw ko pa naman makitang ganito to. Sigurado bukas mawawashingan ka. So yun mga kalabarkada, no? So update tayo ngayon dito sa may tindahan. So napakatumal ng benta ngayon. So yung iba kasi mayroon kasi yung mga ibang may tindahan mga kalabarkada, no? So pag ganun na matumal na yung benta nila, eh yun, sumusuko na sila, tumitigil na. Pero siyempre natural lang yun sa may tindahan na may matumal. May matumal, mayroon dun yung malakas yung benta. Pero ang mahalaga kasi nun, eh wag kang susuko, ituloy-tuloy mo lang yung pag ninegosyo, kasi ganun talaga yung buhay na may negosyo ka. Hindi naman, sabi nga nila, hindi naman na lagi Pasko, di ba? Kaya makikita nyo punong-puno pa rin. So, napapaikot pa rin ng puhunan. At siyempre higit sa lahat, hindi tayo susuko kahit na matumal yung mga benta ngayong tag-ulan. Nasaan patingin? Ito yung sisingilin natin. 171. Siopaw, hayo-ho, saka cheese stick. So 171 lahat. Na-chat mo na ba ito? Oo, nandun sila kabar. Sige ah. Nakabang na ba sila? Okay. Alright, so magdi-deliver muna tayo mga kalabarkada. Ito yung order ng mga nagpapadeliver ng siopaw, cheese stick, saka hayo-ho. So ang kagandahan kasi dito sa tindahan namin, chinachat na lang nila tapos pinapadeliver. So update tayo mamaya mga kalabarkada, no? Pag magdi-deliver na tayo. Alright. So magdi-deliver pala tayo dito mga kalabarkada. Tingnan nyo naman yung daanan na pagdi-deliveran natin. O diba? So ganito pala yung daan dito sa probinsya namin. At dito sa Barangay Karot, Sitio Marimpay.
Alright. So ito pala yung di-deliver natin at ang babayaran nila ay 171. Tapos sinabi na rin na 500 pala yung pera nila. So sakto nakaabang na yung sukli. Automatic may sukli na agad yan. So dito pala yung bahay nila Bart. Yung nakakasama nating nag-iilaw noon. Sana nga hindi tayo kagatin ng aso. Ang cute ng aso eh. Oh. Kakaiba yung kulay eh. Yun, nakabang na pala si Kwan eh, si Princess oh. Nakaabang na. Oh, ito pala yung tinatawag namin dito na luuban. Alright mga kalabarkada, so natapos na tayo mag-deliver. So hindi na natin na ipakita dahil ayaw nilang magpakita sa camera. Pinakat nila yung camera. So nakuha na pala natin yung bayad, no? Ito na yung bayad. So bali 12 na piraso na siopaw, tapos 10 pisong cheese stick at isang hi-ho. O diba? hindi lang tayo pang rides, pang deliver pa. Siyempre kung may delivery, kailangan natin mag-remit. Madam! Ito yung pinadeliver mo. Tingnan natin kung 500. Baka fake yan. Magkano pala yung natin? Magkano yung bill natin kahapon doon sa grocery natin? Naubos yung Oo. Naubos yung 16. 16? Sayang. 16? Hindi natin na-vlog kahapon gawa ng ulan. Kaya hindi natin mailabas tong camera. Hindi ko pwedeng isabak sa ulan tong gamit kong cellphone. Mahirap na, ito na nga lang yung natitirang pang vlog natin, tapos mawawala pa. 16,000. Hindi naman na tayo maibibilhan ni Mrs. Pero gusto ko yung iPhone. Ah? Ay, pa-update ka na ng resume mo kung gusto mo ng iPhone. Ano? Back to Japan na ba? Oh. Hindi kita mabilhan ng iPhone be, tanda. Ayun o, 16,000. Nasaan? 16,660. Ay, 16,000 nga. So yun yung hakot paninda namin kahapon. So 16,000. 600. At bali kahapon kasi nadala na kami. So lahat ng hinakot namin kahapon ay talagang inisa-isa namin na chinek talaga lahat yung mga expiration para hindi na maulit yung nangyari. Na ilang araw na lang ay mag-expire na. Pero yon, siyempre tinanggal na natin yon. Wala na dyan sa tindahan kahit na pan. Ang pumalit ay ito, Nissan Ramen. So ang expiration pala nito ay October 2024. O diba? Matagal-tagal pa yan. Tapos bumili na rin kami ng 3 tray ng itlog. Dahil ngayong tag-ulan ay yan yung mga mabenta. Itlog, cup noodles, tapos nagdagdag na rin kami ng mga ibang noodles dyan. Kape. Siyempre pag tag-ulan kasi hinahanap-hanap kasi ng mga tao yung mainit-init na kape o asukal, mga ganitong 25 grams na Nescafe,
Tapos mayroon din tayo yung mga tinapay doon. At siyempre, siopaw, palamig at cheese stick. Yung cheese stick pala si Mrs. na yung gumagawa. So, yun lang yung update natin mga kalabarkada sa buhay may tindahan, no? Medyo matumal yung benta ngayon sa tindahan, pero kahit pa paano mayroon pa rin naman na nabebenta. Pero yung pinaka-importante ay hindi tayo susuko. Kahit na anong mangyari ay kahit na matumal, kahit na kunti lang yung bumibili, tutuloy pa rin natin ang pagnenegosyo dahil ito na lang yung trabaho ko ngayon. Yun yung mahalaga talaga, hindi ka susuko kahit na anong mangyari. Alright mga kalabarkada, no? So yun lang yung update natin. So dito na muna matatapos yung vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog natin. At abangan nyo po yung mga ibang mga vlog natin about dito sa tindahan, about sa mga motor natin, sa mga alaga natin. So may nagtatanong pala, ano ba yung kinalaman ng mga motor dito sa tindahan? So isa lang naman yan, siyempre konektado. Ito yung mga motor, yan yung mga ginagamit natin na panghakot ng paninda. At minsan pinang-deliver natin dito sa barangay namin. So napakalaki ng tulong ng mga yan. So yun ang connection ng tindahan at ng mga motor. Kaya talagang pinapakondisyon natin kasi siyempre mahirap naman yung masiraan ka dyan sa daan, lalo na kung pagkain yung dala-dala mo, kailangan dapat ma-deliver mo yun habang mainit pa. So yun ang connection ng dalawa, tindahan at yung mga alaga nating mga motor. Alright mga kalabarkada, no? So see you po sa next na vlog natin. Ingat po tayong lahat and God bless po.